Narito ang programang totoong totoo, Tambayang Mocha at Drew. Programang magliliwanag ng ilang mahalagang mga issue, Tambayang Mocha at Drew. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Mocha Uzon at Drew Olivar sa programang Tambayang Mocha at Drew sa TWIZ. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ito po ang paboritong tambayan ng bayan. Welcome to Tambayang Mocha at Drew! So, I'm back! Oh, yes, I'm you're so back. Powerful! And I'm here! Oy, na-miss ka namin. Ay, salamat. Katambay. Oh, plastic. Anong plastikan? Oh, ano? Yeah. Fresh so, na fresh ka ngayon. Oh, yeah. Ay, salamat naman po sa nagbigay sa akin pala ng kwan. Yung dead... Yung sa galing sa Dead Sea? Yung dead salt. Ay, yung sea salt. Nakakakinis talaga yun. Pero mahal nga lang. Sandali lang, hindi nilalagay sa mukha yun. Pangkatawan lang yun. Ini-scrub. Hindi, pero meron din sila yung parang toner. So, meron ka pang mukha. Anyway, ngayon pong araw na ito, fresh na fresh. Yes, fresh. Pero mas fresh si Attorney Trixie Cruz Angeles. Ay, oo. Attorney, salamat sa pagtambay with us. Of course. Mula Karambola hanggang. Ito na naman. Yan po ang isa pang episode ng crossover. Ayan. Ng Karambola with Mocha. Pero binabasa ko nung sabi ko, nung dalawa kayo, sabi ko, si Attorney Trixie na lang pumunta dyan. Sabi ko, nung nasasaktan ako. Sabi ko, ginagalingan niya, sabi ko. Pero, alam, baka ito na yung last ko na hindi na ako makabalik. Pero, hindi naman. Grabe ka. No, diba? Naman. At syempre, nako, ano tayo ngayon? Mga, para tayong Power Rangers ngayon dahil marami tayong katambay dito sa loob ng studio. Aside from Attorney Trixie Cruz Angeles, kasama pa na natin ang isa pang napakatalinong, napakagaling na abogado. Ayan, si Attorney Ahmed. Ayan. Hi, Ahmed. Ayan. Paglinawan. Ayun yung tinatawag na attorney. Ayun, radio. Ganito po, sir. Ayan. Kanya si Kwan, yung White Ranger, si Tommy. Talaga. Ayan. So, napakaganda ng ating topic ngayon kasi nga, naku, dahil sa bukod sa patatawanan, syempre, sa contribution ni Drew, ay naku, meron tayong mga parang kung si Pangulong Duterte ay merong Presidential Legal Counsel, ay meron din tayo niyan sa katauhan ni, ayaw kasing patawag na attorney, pero basta si The Attorney Ahmed Paglinawan. Awesome na lang. Kaya, awesome. Ay, sige na nga, awesome. Okay, so ano ba ang mga may init na issue? Ano ba ang mga kwentuhan natin ngayon? Mga katambay, don't forget sa mga netizens natin na naka-tune in ngayon, please share. Yan, share po sa mga kon natin, mga katambay po natin dyan para mapanood din po ng mga kapwa natin, mga Pilipino, hindi lang DDS, kundi mga kon din natin, mga Kileben. Yan. So, ayan na po. Share. So, ano ba yung issue natin, Madam Mocha, ngayon? Eh, meron ba? Hindi, yung issue about sa, yung, ay, yung sa, kung nalang, sa rally muna tayo. Ay, oo nga pala. Diba? Ano ba yung rally ngayon? At bakit, ba't sila nagkoka ngayon? Parang nagkumpulan sila ngayon sa Luneta. Ano ba yung usapan? Magkukumpulan pa lang sila. History tayo ngayon, chef. Ayoko yung subject na ganyan. Bakit? Ano favorite subject mo pala? Anong favorite subject mo? Nung ano, elementary ba to, high school, college, anong pinag-uusapan natin? PE. Oo, talaga. Ano yung sabihin ng PE? Ano ba? Pero ang taas ng grade ko dun, ha? Kasi favorite ko talaga yon. Kasi ang taas talaga. Alam niyo naman yun, di ba, pinakamataas na grade natin ay PE, no? PE. So, yan. Teka lang muna, Drew, ha? Ito, good afternoon sa atin, pero good evening sa California, USA. Hi to G. Dator. Ayan, sabi, mag-ingat po kaya dyan and may God bless you all. So, from USA, meron din sa Canada, Cyrus Seric. So, comment lang po at yun, bati-bati, babatian po tayo mamaya. Ayun na nga, so Attorney Trixie. Yes po. Kasi nga, syempre, mainit. Parang Christmas. Alam mo, feeling ko parang Christmas ngayon eh. Kasi parang merong malaking pagtitipon para sa iba. Parang parang celebration eh. Parang meron pang mga pinaghandaang palamuti. Ay, naku, sawan-sawa na ako FG, sa mga ganyan. FG tawag doon, di ba? Yung mga... So, pero in fairness, maganda yung pagkakagawa ng FG ngayon. At dapat ang sunog din nila yung dalawa. Yung si Juan. Si Wana, mukhang FPJ. Mag-usunok sila ngayon. Hindi, madami namang Wana. Wanna be.
Mm-hmm. At saka syempre, di ba, like si Attorney Trixie, at saka si, si Sir Ahmed Awesome, ay mga ano yan, graduate ng ano, College of Law ng UP. At hindi mo na, alam mo ba, si Sir Ahmed ay kung laude pa yan, ha? Ay, matatalino. Ay, grabe talaga. Alam niyo naman ang mga taga-UP, di ba kaya sila kamaroon ay maruruna. Ay, ang galing. Diba? Palakpakan! Ang talino ko din, di ba? Hindi ko na. Kuya William, nagkakwento si Yuri. Palakpakan! Ay! Kuya William. Attorney yes, Trixie, kayo ba noon ay sumasali din sa mga rally, ganyan? Siyempre kayo bilang galing UP, ganoon sa mga... Oh, well, kasi kami iba yung panahon eh. Mm. Noong 1981, nilift yung martial law. Mm-hmm. So bumalik yung mga student publications, meron ng uli yung SINAG, yung Collegian, ganoon. Mm-hmm. Kasi matagal nun nawala. Mm-hmm. Tapos, pwede na marami na uli yung mga org, ganyan. So bago yung sense of freedom, kay Marcos pa rin yan ha, mm-hmm. may sense of freedom dun sa campus. Mm-hmm. Tapos 1983 na assassinate si Senator Ninoy Aquino. Mm-hmm. So, after that, nagka-snowball yung movement. Pati yung mga estudyante. Before that, kasi walang rally masyado sa UP kasi nga, ano eh, martial law eh. Mm-hmm. So, nagkaroon uli. Dahan-dahan nagka-rallies. Mm-hmm. Nung una, hindi pa ako sumasali eh. Mm-hmm. Pero nung lumaki na siya ng lumaki, lahat kami kusang lumalabas. Mm-hmm. Nung nilibing si Ninoy, on that day, ang daming umatende. So, marami sa amin, hindi dineclare na walang pasok sa UP, so, pero lahat kami pumunta. So, yung mga nag-absent, at least dun sa ibang mga klase ko, hindi kami, kumbaga, parang excused yun. Normally, excused kami. Iba nga sa amin, uno for that day. Ay, uno. Huh? Actually, ngayon eh, yung mga magpa-participate, excused din po sila eh, sa mga klase nila. So, ayun. Ikaw ba, Andrew, noon, nag-attend ka rin ba ng mga rally, ganyan? Ay, hindi ako ma-attend. Ay, bakit? Diba? Kasi, kung ako eh, ang tagit, ay akong naaarawan ako. Alam mo yun, yung pinagpapawisan. Di ba, first look dapat tayo at pwede ka naman dito sa Facebook na lang magngaw-ngaw, 'di ba na kung ano bang may, kung magrarally ka at Madam Mocha na dapat ang kwan kasi niyan nagrarally tayo para hindi ta, para marinig tayo ng mga eh kahit naman dito sa Facebook magrally ka na magrally diyan mapapansin at mapapansin ka para mapansin tayo kahit mag-isa lang nagrarally diyan sa labas. Tapos, ito namang mga media, paulit-ulit lang na binabalita, eh di maririnig din naman talaga. So, what's the point kung madami kayong mag-rally dyan o araw-araw kayong mag-rally dyan? So, walang kwenta yung rally-rally na ganyan. Eh, media lang din naman, mainstream media lang din naman ang kumokontrol din na para paingayin araw-araw na ibinabalita na nag-rally. Ito, nagre-reklamo sila. Ayan. So, syempre, pag-usapan din natin, attorney, yung mga inireklamo. At pag-uusapan natin kung kasalanan ba ito ni Pangulong Duterte. Mm. At isa rin po ay bakit idinidikit kay Pangulong Duterte yung narrative na diktador siya, pasista, tyrant. Yun. Mm. So, also, syempre, tanungin din natin yung ating mga netizens, yung ating mga tagapakinig, tagapanood sa live streaming natin. Ano rin ang kanilang maipapayo? Mm-hmm. Lalo na sa mga estudyanteng magra-rally ngayong araw na ito. Mm. Yes. So, ano, syempre, Attorney Trixie, Attorney Ahmed, bago tayo magpunta sa rally, ano, Drew, gusto mo pag-usap, may mga katanungan kayata, ito, libre ng consultation ito sa ating mga, ano. Sa rally-rally, hindi yung... Hindi, sa'yo. Ano yun? Libreng consultation na ito sa ating mga abogado. Oh. Ay, about that sa issue. Sa, yung pepederalismo, tapos yung kwan, about sa mga death? At ewan ko sa iyo kung ano ba yung sign language mo. Yung sign language na, diba? Iba yung federalismo, isang P lang. Dami nun natin. Bakit nung una mo, Adam Mocam, na parang pepederalismo, tapos naging kwan? Federalismo na. Hindi nga yun nga issue nga pepederalismo, tapos naging puro kwan nga, pepe, or the mute, or ganyan. Tapos anong susunod na naman na issue natin? Baka mamaya pipino. Diba? Oh, bakit? Gulay lang naman yun, Madam. Oh. Ingat na ako talaga ngayon, kaya ako ganito, bakla. Mm, so, ano ba yung mga tanong ko? Ewan ko, ikaw, kasi ayan. Baka lang gusto mong humingi ng advice sa ating mga abogado dahil iniimbestigahan na nga ng Commission on Human Rights itong video ayan. Na yun. Ayan. So, pero bago yan, ayan nga, shout out sa Perth, si Lemmy PV.
Okay. So actually, yun na nga, so yung Commission on Human Rights, di ko alam kung nababalita mo ngayon, ay inimbestigahan na nga itong video na ito. So, tanungin na natin si Attorney Ahmed. Okay. Ay, sorry, ayaw pa ng Attorney. Awesome. Okay. Si Sir Awesome. Kung ano ba yung may, kasi nirereklamo nga na may nilabag na batas at ako rin po sinabi ko na nga po eh na kung napanood nyo po kasi yung video ay ang nangyari po doon nag sign language si Drew at ako ay tumawa. Opo, pero wala po katulad nung sinabi ko sa apology ko rin po na hindi ko po intensyon na mag-discriminate ng ibang tao. Lalo na po yung may mga kapansanan. Oo. Ikaw ba, ano ba yung nasa isip mo? Sa akin naman, madam, wala naman akong kwan talaga. Wala naman talaga akong intensyon na parang... Hindi, wala. Oh. Sa sumagat ka nalang sa tanong ko, bata. Ayan na si Awesome. Examination! Ako, matatakot kapag nagharap kami nung kwan, yung gustong kumaso sa akin. Oh, sige na, si attorney muna. Ay, ano ba ang awesome ginawa mo? Ay, ginawa ko po, yun po, sinabi ni Madam Mocha na kondaw. Alam, parang cross-examine. Okay, dapat wala yung music natin na background para kunyari nasa courtroom na tayo, mag-practice ka na. Ayan nga po, yung sinabi ni Madam Mocha na mag-sign language daw po ako. Eh, nag-sign language naman po ako na ganyan-ganyan. Pero, hindi ko inisip na... Stop na. Marunong ka ba mag-sign language? Ay, hindi po ako marunong mag-sign language. Ano ba yung sinasabi na sinasign mo? Wala po. Diba may nagsasalita yan tapos yung sinasabi, sinasign ng isang tao yan. Ano yung sinasabi habang nagsasign ka? Wala po, sir. Wala? Yung... Walang nagsasalita? Wala naman po. So nagsasign ka lang? Nagsasign lang po ako. Ngayon, ano ang nireklamo laban sa'yo? Yung nga daw po na pinagtatawanan ko daw po yung mga... Tumatawa ka ba nun? Siguro smiling face ako, naman po ako talaga na, talagang ganun na po hindi, talaga pinagtatawanan mo yung mga yung pagsasign mo hindi po naman talaga. Okay, yung sinasign mo ba merong kahulugan, may sinasabi ba yung sign mo, may sentence na kumpleto na merong sinasabi? Wala naman po kasi hindi ka marunong mag-sign. Yes. Ngayon ang reklamo sa iyo ay pinagtatawanan mo. Paano mo ginawa yung pinagtatawanan mo yung... Sino ba ang pinagtatawanan nga uli? Yung deaf community daw, sir. Deaf community. Mm-hmm. Pinagtatawanan mo sila when you signed. That did not mean anything because you did not know how to sign. Ano ba ang insulting doon? Wala. Ginang ko ba? Wala. Alam, nare-ready na. Practice ka na. Nakakapit na ako. Kuya Wener, may horror na. Wala palamon sa lupa. Ikulong na po ako. Ayun na. Hindi, ganito. Kung nag-iinsulto ba, yung sinasabi mo, walang silbi itong grupo ng tao na to. Or if you did not say it, you signed it. Because you know how to sign and you're signing, okay, the process of signing would convey a message to people. And that message was discriminatory, hurtful, or insulting. Yes. But in this case, in your case, sabihin mo sa akin, this is the Socratic method, ang ginagawa ni Plato at saka ni Socrates sa kanilang mga treatises noon, na sinasabi nila na magkakaroon tayo ng knowledge. Ang isang tao, kahit na walang kaalam-alam yan, pagka tinanong mo siya at sinasagot niya, marirealize na lang yan na, oo nga, no? Alam ko pala yan. So, yan ang ginagawa natin ngayon. Ngayon, ikaw, sa pagtatanong ko sa'yo, anong na-realize mo? Nang insulto nga ba talaga? Hindi, sir. Ako nag-public apology ako. Pero alam ko hindi ako nang insulto talaga na... Kasi ang pang-iinsulto, ano ba para sa iyo? Paano ka ba insultuhin ng tao ngayon? Kapag may gagawin lang sa akin po talaga na masama, doon lang po talaga ako maatake, nang iinsulto din po ako. Pero kapag wala naman po silang ginagawa, hindi ko naman sila inuinsulto po. Okay, pero paano ba yung tinatawag na insulto? Paano ba ginagawa 'yon? Insultuhin mo nga ako ngayon, halimbawa, sabihin mo na hindi ako awesome or something like that in a way that you would say it. Wala ka, subukan mo. Mamaya na kita gagantihan pag nasa labas na tayo. Ano ba? Hindi masyado kang gwapo, ganun. Sige. Kamukha mo si Kwan, Jopart Sukal dito. So, ano ang nangyari doon?
Ang nangyari doon is you see something or someone, and then you say something about that someone na maaring hindi siya mag-agree sa'yo o ikagagalit niya. Kasi naiintindihan niya yung sinabi mo. Yes. But in your case, dun sa pagsasayin mo, may nakaintindi kaya nun. Eh, wala naman, sabi mo, hindi marunong mag-sign and you were just randomly signing things. So, sino kaya ang makakaintindi nun? Naniniwala kasi ako na yung mga, ano, yung pagsasign language, ay may lingwahe yun, may syntax, may semantics, may ganyan. May sinusunod na rules. Yung sa'yo, meron ka bang sinunod na rules? No? Na, wala naman, sir. Kasi pinagsama-sama ko lang, sir, yung mga kongko, yung handrails namin dati sa bleacher, cheerleading dati nung high school kami, tapos yung sayaw ko, tapos yung parang nagsasharade lang, na parang may pinapahula. Alright. So, sa mga tweet, maaring may nangyaring nakaka-insulto dun sa pagsasign mo, hindi mo alam, kagaya ng isang bata na gumanyan. Hindi naman niya alam kung ano ibig sabihin yan. Yes, sir. Ano, diba? Yan yata yung brother finger, no? Mm. Baby finger. Hindi niya alam ang ginagawa niya pag ginawa niya yan. Mm. May kasalanan ba siya? Tingin mo? Wala. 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 Hindi na nangyari sa'yo. Eh, Attorney Ahmed, sorry, Awesome Ahmed, paano po yung sinasabi nila na nilabag ang batas? Kasi may kinote po kasi na batas. Opo, na nilabatag yung karapatang pantao nila. Hindi, ito po, hindi po tayo nagagalit doon sa nagsampa ng kaso. Pero kung batas at batas ang pag-uusapan, eh ito nga, kausap natin yung mga abogado po. Ano? So, para po sa inyo, Sir Ahmed, yung ano ba yung batas na yun? Kasi syempre, para mag-ingat na rin ang lahat. Dahil ba dun sa ginawa ni Drew na pagsasign language na wala naman siya pinangalanan, walang specific na tao o organization o komunidad siya ang insulto, ay labag na po ba sa batas yun? Ano siya po ba yung batas, Atty. Trixie? Pakibasa naman po. Republic Act 9442. Section 39, for purposes of this chapter, public ridicule shall be defined as the act of making fun or contemptuous imitating or making mockery of persons with disabilities, whether in writing or in words or in action, due to their impairment. No individual group or community shall execute any of these acts of ridicule against persons with disability in any time or place which could intimidate or result in loss of self-esteem of the latter. Okay. Ayan. Okay. Ayan. Ang sinasabi dyan ay hindi mo i-ridicule. Okay? Hindi mo may with a contempt. Ibig sabihin, may galit ka. Okay? O meron kang spite. Ganyan. Diba? But, when you are contemptuous of something or someone, you are thinking of that something or someone, you have a target. Yes, sir. During the time that you did your signing, did you think of any particular deaf or a mute person? Wala naman, sir. Wala talaga. Did you think of any group na insultuhin ko ito, magsasign ako ng kung ano-ano? Wala, sir. Wala. Kasi bigla lang din eh. Exactly. So, sa makatwid, siguro ang ginawa mo doon is you were making fun of something. But that something is not the deaf or mute community. It's just the situation. It's just the scene. Yes, sir. Kasi nakikita natin yan sa mga TV, sa scene na may nagsasayin na ganyan. And to some people who do not understand it, or some people actually find it funny, yes, sir, or scary, or sometimes annoying, ano ang makakapag pigil sa'yo na matawa sa mga bagay-bagay na hindi masama. Diba? At hindi naman sila ang pinagtatawanan mo, kundi yung sitwasyon, yung scene na nakikita mo na nagsasign. You're trying to parody what you see na mayroong nagsasign doon sa gilid. Hindi naman pala. But you were not signing anything that meant something, let alone something that was insulting, contemptuous, or discriminatory, or whatever na nakalagay dyan. In other words, when you accuse someone of contempt, there is a target, there is an object or subject of that contempt. But in this case, as you said, hindi mo alam yung sinasign mo. Yes, sir. Hindi mo rin alam kung sino ang pinapatamaan mo ng hindi mo naiintindi ang sign. So, in other words, our actions will be interpreted by a lot of people in many different ways. And some of those people would interpret our actions against us because they have something against us. Yes. Okay.
Ako, idadagdagan ko yan. Okay po. Kasi maliwanag yung batas. Ang definition ng public ridicule, making mockery of persons with disability. So, pinagtatawanan mo. Pero, ang lumalabas sa social media is, ang pinagtatawanan, or you were making fun of the sign language. There's two different things. Kasi pagkatao yung pinagtatawanan mo, tama si Attorney Ahmed, may target ka. Yes. Oh, kahit whether it's the deaf community in general or a particular person na mayroong disability. So dito, walang ma-target. Wala ka, not even in your mind or anywhere in the discussion before or after that, na iniisip na merong mga taong may kapansanan na target ng iyong pag-attempt mag-sign language. Okay? For, so, maliwanag kasi pagdating sa criminal laws, very strict tayo dun sa pag- apply ng batas doon sa actions na ginawa. So, in addition to which, kasi ang nangyayari dito is it's no longer about the law. Ginagamit lang yung batas dito sa paglaganap ng issue to create more scandal, to create more column inches, siguro para sa mga nagsusulat, sa mga ibang media companies, para magamit yung issue. So to speak, kasi negosyo ang media natin, they need something to write about. Propaganda. Pero magagamit lang nila yon pagka hindi ganun ka-specific yung pag-apply nila ng batas. Halimbawa, nag-file nga ng kaso, pero ang kinaso dun sa Office of the Ombudsman, si Asik Mocha ang kinasuhan. Uh-huh. Tapos, sinama ka. Pwede naman yon, no? Pero ang problema is, who was doing the signing? Mm. Di ba ikaw? Yes, Drew. Private person. Tapos, sino yung yung target, if ever? Yes. Walang identifiable target. Ang sinasabi nila, all deaf people in general, naging target nung pagsasign ninyo. That's ridiculous. Pero you're going to have to prove that. So, based dun sa video alone, dun sa pagsasign mo, hindi ko nakikita na merong man lang banggit about the deaf community. Walang caption yun. Walang caption. All right. You were making fun of someone or something. But that was not the deaf or mute community. It was yourself. Mm-hmm. Why? Yes. Sino nagmukhang tanga dyan na nagsasign ng kung ano-ano hindi niya naiintindihan? Diba? At may tumawa. Sino ang tinawanan ng tumawa? Mm-hmm. Yung deaf mute community o ikaw na mukhang tanga dyan kung ano-ano ginagawa mo? Sino ang sinabing mukhang unggoy? Hmm. Si Drew. Kasi sino ang tinawanan? So, napakasimple niyan. Ang mga tao, kung nag-iisip, maiintindihan yan. Ang hindi ko alam ngayon dito sa mga to, kung nag-isip sila at naiintindihan nila to, o nag-isip at nagtatanga-tangahan pa rin. Hmm. Or, ginagamit lang talaga yung issue. May agenda dito. So, yun yata yung dapat ipaliwanag natin dun sa mga nakikinig. Hindi ganun kasimple yung issue. Parang para sa iba, nagsimpleng sign na hindi marunong si Drew, automatically i-equate nila yon with an insult. Mm-hmm. At automatically i-equate nila as an insult to a particular group na may disabilities. Para lang maisiksik nila dun sa batas. Mm-hmm. Pero kung very strict yung pagbabasa natin ng batas, hindi siya talaga papasok. Pero papasok siya as sa propaganda material. Kwento. Attorney, may tanong ako, na kapag ako ba'y nag-sign language ng tama, yung tamang pagsa-sign language po talaga, na may issue pa ba yon na may karapatan ba akong gumamit ng sign language kung hindi naman ako pipi? Of course. Kasi baka mamaya, nagsa-sign language ka ng tama, may issue pa rin sa kanila. Ba't ka nagsa-sign language? Huwag ka matakot dyan. Ito po mga mga dalubhasang attorney natin. Mm-hmm. At tinatanong po ni Adele. Lang. Siya lang ang dalubhasa. Si awesome Ahmed. Adele Liserio. Yung kay Brosas, the best mag sign language kasi nag-viral din yung kay Key Brosas nga. Napakagaling na nito na artist, komedyante. Yun nga yung kanyang ini-interpret yung isang kanta yung tuwing umuulan. Ano bang title noon? No? Regine yun, alam mo yun. Pseudo sign language. Hindi siya talaga sign language. Para siyang interpretative dance. Pero hinahangon niya dun sa sign language sa Philippine Sign Language. Yun kasi yung that is the source of the hilarity there. Na there is an incongruence between what should be and what she is doing. Mm-hmm. So, nakikita natin na ano ba yung tama na pagsasign na hindi taliwas o hindi parang mukhang kung ano-ano. Pero because there is incongruence,
na yung iba yung sinasabi ng kanta, iba naman yung sign niya. Mm. Yes. And even if he did not know how to sign, he will see that it's funny because it just doesn't match. Mm-hmm. That is the source of comedy. That is hilarity. That is what a joke is all about. Mm-hmm. So, now, there is a joke and then you are suing someone who is making a joke. Papasok na tayo ngayon dun sa constitutional guarantee of free speech. Okay. Diba? Libre tayong lahat magpahayag, magsalita. Yun nga lang, kapag yung salita natin o yung expression natin ay nasa pinagbabawal ng batas, halimbawa, libel, etc. Uh-huh. Ito nga, yung Magna Carta for Persons with Disabilities. Kaya lang, since hindi siya doon papasok, then papasok siya ulit doon sa guarantee of free speech, which means you're still free to do that. Walang dahilan para i-censure ka over your free speech. Okay. Ayan, Drew, nasa TV ka na naman, no? Complaint filed against Uson over video mocking sign language. Paano naman po napunta sa akin ito, attorney? Pero pansin ninyo, ha? Mocking the sign language. Oh, bakit that's not what the law says. Well, even you if you were mocking, mock if you were mocking the sign language, it is not a crime. Mm-hmm. I can mock the English language anytime I like. Oh, diba? I can mock the Filipino language anytime I like. And but they can try sue me. We'll see what will happen to them. Ito po, yun nga po eh. Ako naman po kasi ay wala po akong intensyon na i-mock at wala po akong intensyon na insultuhin ang sino mang komunidad, lalo na po yung ating mga yung mga may kapansanan po o yung PWD, yung deaf community. Ako po yung tinawanan ko si Drew, tinawanan ko siya bilang siya si Drew na nakakatawa po siya. Pero ayun na nga po, katulad ng sinabi ninyo, ay bakit naging ganoon naman po na ang nangyari, yung pagtatawa ko kay Drew ay pinagtatawanan ko naman daw po yung deaf community. Mm. Well, that's hindi naman po ganun yung... They can say anything, mm-hmm, really, and they can accuse you of anything, and they can file it anywhere they like. But I'll be there. Mm. Ay, attorney, ano ba yung kwan? Yung tinatawag na deaf culture? Na paano ba makikibagay? May deaf culture daw kasi, okay, na sinasabi. Uh-huh. Tapos, paano ba makikibagay? Paano ba daw papakisamahan yung culture nila sa kami mga non-deaf sa kanila? Yeah. So, kasi may purpose naman yung Magna Carta, no? Yes. Is to make sure na i-mainstream natin yung mga persons with disabilities. Para yung mga, they will not feel excluded. Yes, and in fact, not be actually excluded by law. Kasi merong mga percentage requirements ilan ang dapat meron sa office ninyo, how many can you hire as PWDs or how many you should hire, how many are encouraged. Hindi pwedeng i-discriminate yung mag-hire ka pero bawal kayong mag-hire ng mga PWD, etc. Yes, so yun yung purpose doon. Maganda yung purpose niya. It's so that they're fully included in society. Mm-hmm. And nag-participate sila in the workforce, nag-participate sila in society. Hindi sila na that is the nature of discrimination. Ituturing mo sila na iba to the point na you make them feel that they don't belong. Yes. So yun yung purpose noon. Yung actions ngayon ng batas is to, kumbaga, yun yung purpose, mainstreaming eh. Okay. Yes. So, ganito. Yung batas na yan kasi ang ating starting point ng pag-iisip ng mga bagay na to ay yung completely abled persons. Yes. Yung mga walang disability. Okay? Walang different abilities or capabilities. Yun ang tawag sa kanila. Why do we say that? Mm. Why is there a law like this? Because we want to level the playing field between those who are able, the completely able, capable, and those who have disabilities. Mm. Okay? I-equalize tayo, hindi sila bigyan ng more benefit, more rights than normal people. Okay? Hindi sila so, preferred class. Kung galing sila sa taas, ibinaba lang sila ng konti para maging ka-level natin. Yes. Or kung galing sila sa baba, itinaas lang sila ng konti ng batas para maging ka-level natin. Pwede tayo mag-insultuhan lahat dito, mga completely abled persons, pero hindi pwedeng insultuhin ng mga... Mm-hmm. Bakit? And... insulting, let me just say this. Yung mga comedians, if you watch stand-up comedies ng US or other countries, they insult each other. Mm-hmm. And their insults are even very, very sometimes hurtful.
Pero the only thing that they take care of is that they do not discriminate. Okay? Kasi pagka blacks na ang binibiro na nilang perso ang isang grupo na black o maitim o negro, ganyan, doon na nagkakaroon ng issue, ng galit ang society. Mm-hmm. But kung insultuhan lang, that is part of the freedom of expression and speech. Yes. The ultimate proof that we have freedom of speech is that we can insult each other. Totoo yun. Yes. O kaya nga po, di ba, exception being na pagka nandun na tayo sa libel, iba na yan. Opo. Ayun, so ano, Drew, nahimasmasan ka na? Nahimasmasan naman po ako, pero yun nga po, madami pang mga... Ayun, mga issue pa yung mga... Tatanong ko po sa inyo. Ito pong ano, yung sa Commission on Human Rights na sinabi nga po na iniimbestigahan na po itong video na ito. Kasi syempre, ano pong komento nyo dito? May mga netizens po tayo na nagagalit eh, kasi parang bakit dito sa issue na itong sign language imbestigahan ka agad yung video. Pero yung mga ibang mas importanteng bagay, katulad nung Dengbak siya, ay hindi naman daw sila kumikilos agad-agad. 87 na raw po ang namamatay ng mga bata. So, ito pong Commission on Human Rights, dapat pa ikabahala ito ni Drew? Ay, hindi. Okay. I am actually very happy that the CHR is doing that. Because now they are actually doing something. For a very long time, they have not done anything. Mabuti naman, gumalaw sila. Shout out dyan kay ano, kay... Kumusta, Chito? Chito Gascon. Abot-abot kami sa law school. Kumusta ka? Gumawa ka naman ng something matino-tino. Okay, itong iimbestigahan mo na to, go ahead, investigate it. It's good that you will have an insight of what I am talking about here now. Iimbestigahan mo ako. Because until you actually investigate and think about something, you will not understand anything, Chito Gascon. Intindihan natin yung kung ano yung nature ng Commission on Human Rights. Yes. Hindi siya court, okay? It's mostly investigative, pero hindi rin siya investigation in the same way na yung piskal nag-i-investigate para si yung piskal ang magfa-file in court kung meron mang criminal case dito. Ang ginagawa ng CHR is fact-finding. So, sige, by all means, find some facts. Pero hindi ko alam kung ano pang i-investigahan ninyo. Gayon ngang video. Paano yun? Slow motion yun? They have to justify their budget. Come on, let's allow them to do that. Yun na nga, but my point is this, sal-sal din eh. Yun yung ano din eh. Ay, siya nga pala, nag-ano na po, nagsisignal. Nagsisign niya si Kuya Winner. Ano muna, break muna po tayo. Magbabalik po ang Tambayan with Mocha at Drew! Tambayan Mocha at Drew sa DWIZ. Muli nating balikan sila Mocha Uson at Drew Olivar sa programang Tambayang Mocha at Drew sa DWIZ. Ayan po, nagbabalik po tayo. Ako po si Mocha Uson. Welcome back, si Drew Olivar. Ayan, welcome back. Uy, clarify mo ah. Uh-oh. Sabi kasi na iba ka nila Drew Bolivar. Huh? Drew Olivar. Drew Olivar. Oh, ayan. Tapos syempre kasama po natin Awesome Ahmed Paglinawan and Attorney Trixie Cruz Angeles mula pa sa Carambola. Maraming po tayong comment po dito. Crossovers lang po. Sabi ni Pieces ay Chito Gascon ang ginagawa, puro nonsense. Para lang kunyari may nagawa. At sabi dito ay hindi kaya ginagamit itong propaganda. Di kaya ginagamit itong mga ito. Yun po Pwedeng pinupolitika daw po itong binabaliktad. There it is. You can actually also accuse them, these people who are filing these cases, of taking advantage of the sector that either they are a part of or not. Deaf mute ba itong nagdedemanda, or are they representing all of the deaf mute community in the Philippines? Or is it just a personal action because the basis is your personal anger about what you perceive to be insulting to you? So, yan, kagaya niyan. So, what will happen here? Malinaw na rhetoric to. May masabi lang yung sinasabi ng mga tao. But even more,
because there is an objective which is to paano ba sabihin yan? Just bungle the people who was somehow appeared to support the government, which is a well, you know, that's expected of people na wala nang magawa ng ano panlaban na ano maintindihan natin yung mga nangyayari dito. Halimbawa doon sa media may lumabas na storya na ang sinabi daw ni Spokes Harry is that bahala ka na daw. In other words, sinasabi daw ng Malacanang na pag pinadismiss ka ng ombudsman, they will let it. Let them do that. Well, they can stop it anyway. Yun na nga. Pero the story comes out, ang lumalabas na kwento is, parang nilalaglag ka ng palasyo mismo. And in fact, minsan, dun sa ibang mga news reports, wala na nga si Harry Roque doon, no? Yung palasyo na mismo ang naglalaglag sa iyo. Well, that's fake news. Let's sue people for fake news. Oo nga. Diba? Dati sa DZMM, sinabi pa mag-best friend, yung mag-best friend na dalawa. Sino? Tayo daw. Ay, best friend. Sabi ng DZMM. Ay, iba na ba yun? Hindi kami best friend. Ay, hindi ba? Ay, friends lang kayo. Ay, ganun. Insulto mo ako. Tingin ko sa'yo, best friend eh. Oh, ay, ganun. Mag-best. Ayun po. So, yun lamang po. Anyway, sa side ko naman, di ba, itong Trixie, hindi naman tayo pwede pang mag-commento because may complain na po, di ba, na ifinala sa ombudsman. Antay natin yun sa ating opisina at saka po tayo magbibigay ng ating feedback statement. Ako, di ba makakasuhan, madam? Sana nga. Si Drew. May gagawin ako. Wag naman na po. Awesome naman yung attorney. Boring man. Buhay ko eh. Ay, ganun ba? Ito po, sabi ni Seba Sedera, character assassination lang yan to discredit the misinformation drive of ASIC Mocha, sinasabi, at ayun. So, yun po. Anyway po, may mga nagtatanong ngayon kung kamusta na raw po ang update sa rally ngayon. Ayan. Ay, nakita ko yung photo. Anong photo yan? Ilan ba pumunta? Ewan ko, parang kwan pa lang, parang front seat pa lang ang napupuno. Yung parang nakapal sa ano. Tungkol saan yung rally? Sa rally daw. Ah, may ay, title yan. Ilan na daw? Ilan na ba? Basta kasi ano po eh, grabe ang publicity niyan eh, nung si Trillanes po, nung nagpa-press con. Eh, pang ilang araw na ba na ni Trillanes sa Senado ngayon? More than 2 weeks na siya. Diba? 2 weeks na siya. 40 days daw. For 40 days mas siya. Mas mahaba pa rin yung ano. O siya, 40 days. Mas mahaba pa rin yung bilang ng araw na hinahaman ko siya ng masapakan. Perfect. Ay! Boxing! Ay, ako ang round girl, tayo ang round girl. Boxing daw! Ayun. So itong update, balipagan na to. Nabasa ko sa ano sa Facebook ni Crisette Laureta Chu. Okay. Yan sinusunod ng nating vlogger yan. Sabi, si Ma'am Crisette. Ito, may chineer po siya Manila Bulletin News, sabi, 8 buses carrying people allegedly joining rally in Manila were held by police and found fake plate numbers, questionable documents and double plate numbers coming from Bicol and Visayas at Talipan, Pagbilao, Quezon, and Bukohan according to Lucena City Police Detachment. So, ayun. So, may mga Bicol, bus. Eh? Mga bus daw po sabi. Galing Bicol. Ayun. Galing Quezon. So, saan ba yung location? Sa Luneta? Saan ba yan? Sa, baka sa kwan, pantanan. Diba doon naman magagawa siguro? Pero yung saan magagawa? Luneta, diba? Yung makakasuhan naman itong taong makulitan. Pantanan din. Hindi naman siguro joke for pantanan. Baka doon sa may bitukang ano. At yung sinang, joke po yan. At wala pong nangyayari. Nyo, hindi na ako nagsasalita. Anyway, balik na naman tayo dyan. Ano na yung rally? Kwentuhan nyo ako, what is this all about? Eh, kasi nga po, ano daw yung ano pagkahuli, fake license plates, ano pa? Questionable documents, doubling plate numbers. So, yun na. Doubling plate numbers. Doubling plate numbers ang mga bus. I-impound yan. Ay, kasalanan ng bus operator yan. Hindi kasalanan ng mga nagra-rally yan. Correct. Ano pa silang pumunta sa rally? Maglakad sila. Magpara sila ng ayun. So, tanongin po natin sa ating mga netizens, anong advice nila sa magra-rally? Ilan ba daw? Wala ba tayong balita kung ilan ang nasa rally? Inahanap ko nga po May nakita akong picture kanina. Gusto ko rin makita ng ilan daw. Hindi, bibilangin natin. Picture yan na yung picture mo. Okay, go. Ay, nasa na ba? Ay, nawala. Ay, nawala na. Umuwi na sila. Oo. Nice ba? Puro kwan. Hindi, puro daw cartoons. Maganda. Cartoons? Sila kasi yung lumalaban, madam, dun sa kwan. Yung mga trolls.
Ganun ang mga profile pic nila, cartoons, mga halaman, mga ganyan. Mapumunta daw dyan mga... Anyway, rally held on the 21st of September. Ano bang significant na nangyari ng September 21? Ano nga po, di ba yung pag-deklara? Earth, Wind, and Fire? Pag-deklara po ng martial law. Mali yan, because the martial law was not declared on the 21st of September. It was done earlier. The order states September 21, parang in-impose siya ng September 23. Unless ika-count mo yung martial law noong 1945 na September 21 talaga in-impose Friday yun. Friday kasi 21 Yung significant ito kasi on the day na diniklare ang martial law, pinadlak ang, ano, ang Congress. The next day, nung nag-attempt magkaroon ng session sa Congress, nakapadlock na siya. Uh-huh. So, sinara yung legislature. In fact, most of government was closed down. Dahil ang order ni Pangulong Marcos at the time is that he will order all the other government agencies. Take over siya ng buong gobyerno. Pero ang basihan niya dito is yung widespread violence na nangyayari na nga doon. Uh-huh. Prior to that, na-ambush si Senator Juan Ponce Enrile. Supposedly, it was an assassination attempt. Mm-hmm. And before that, madami violence. Ng civil unrest. Marami demonstrations. Nagsimula kasi yan doon sa, ano, yung sa uprising ng Muslim because of the Jabida massacre and the movement there in the South. Doon sa MNLF, MILF, ganyan. Mm-hmm. So, that was already brewing before the martial law, ano, you know, actually ang inaisip. And then Joe Masison was starting all his experiment also. So, dalawa na ngayon, in two fronts, merong problema. So, and well, I'm not trying to justify Marcos because I am also a victim of what happened during martial law. Pero, ang sabi ko lang is, what are they celebrating today? Why are they holding a rally? Do they miss martial law? Ito po, it's awesome, Amit. Naroon daw kasing 15,000 na pamigay si Mayor. May miss nila? Oy, di umano ka dyan. Di umano. Pinababalik ba nila? Naging 5,000. Ang problema kasi nitong mga ito, hindi ko maintindihan, whoever they are, is that wala namang martial law ngayon dito na So what do you want? Do you want martial law? Kasi noon, we wanted to end martial law. Well, I was a child then. I was in grade school. Pero kasama ako lagi sa mga rally and my parents were holed up in a military barracks for how many days. And then my ninong and my ninang were held longer, political prisoners. And some of them were actually gone now. They were disappeared. So, I have a first-hand experience of all these things. And these, who are these people now holding this rally? And what the hell do they know about this? And what, finally, do they want? Do they want another martial law? Do they want a martial law to stop? Well, meron bang martial law ngayon na kailangan hinto? At saka, ano po yun? Sa Mindanao yata. Sa Mindanao. Siyempre. Doon sila mag-rally siguro. Sa Mindanao kayo. But that martial law was not about, ano, about the suppression of freedom of speech and... It's really to suppress terrorism. Because of the war. Terrorism siya. The issue sa Mindanao is, yun nga, yung terrorist attack stemming from the Marawi conflict, di ba? Tapos so, tinitirang na naman nila yan. Ngayon si Kwan, attorney, si PRRD dahil nga doon sa Marshall na parang wala daw kwenta na dami naman daw mga granada na naman, mga bomba dyan. Mindanao. So, parang napapaisip ako na... Napansin ninyo, maraming bomb threat nga. Pero wala pa silang nahahanap na bomb, pero may bomb threat ang Mapua, meron daw UST. FEU din daw. FEU, na ngayon. Isipin mo doon, may bombings dalawa, three weeks ago. Ano ba iniisip nila sa Marshall na magkakaroon, magiging anghel lahat ng tao doon sa lugar na yan, wala nang gagawa na masama? Wala nang... Marshall law is a solution. That is in the Constitution. Pagka meron kang problema seryoso, mag-Marshall law ka. And you have to qualify for the requirements of declaring that. But anyway, if they want to question the martial law going on in Mindanao, they have to file a case. They don't yak in the streets and say all these things. Because it just makes them even more stupid than they already are. Oh, anong sinasabi nito mga to? And
Sa tingin nila, pag sumigaw sila, pag marami sila dyan sa rally, eh, magkakaroon ng kahulugan itong sinasabi niya. At saka ang tanong po, sino yung ano, mga nag-organize? Sino po yung mga tao sa likod nitong pag-inganyo na mga, ayun, na mag-rally nga? At may kumakalat nga po eh, sa internet. In fact, binanggit naman ni Pangulong Duterte yan eh, tatlong grupo yan na alam niyo yon na pinangungunahan nitong the engineering of the downfall of President Duterte. So binanggit ni Pangulo diyan yung Tindig Pilipinas, di ba? Sino ba yung ano saan ka mo? Tindig. Sino ba yung mga tao sa likod ng Tindig Balahibo Pilipinas? Oo. At alam naman natin eh, kung sino yung mga personalidad dyan. Hindi ko alam yan. Sino yan sila? Hindi po ba? Who are they? Let's name them. Si Trillanes. Hindi Pilipinas. Sino ba mga members dyan? Yung kapatid ni Loida. Ayan. Oo, opo. Si Lea Navarro. Yung mga nag-attend pa nung launching nito. Sila Senator Bam Aquino. Andun po yung mga... Tindig Pilipinas. Maganda naman yung pangalan ng grupo. Tindig Pilipinas. Si Chito Gascon, yung manon po ninyo. Di umano, ito yung mga lumulutang sa internet. Mga pa ganyan-ganyan pa sila. Si Florin Hill ba eh, talaga namang kasama doon. Si Florin. Oo, naga-UP law yan siya. Si former DSWD Secretary Dinky Soliman daw. Oo. Ayun ang ano, ba, nandito pa pala ano, na-excommunicate na yun. Hindi ko po alam eh. Yung paro. Na-excommunicate lang naman siya sa simbahan, hindi naman sa Pilipinas. Teka muna, di ba nila kasama simbahan? Oh, kasama actually. Yun po yung sinasabi. Sleeping with the enemy, yung simbahan. At saka, yun po yun, nabasa ko lang po yan sa internet eh. At sinasabi rin po syempre na andyan naman po yung mga CPP. Hindi po ba, yung mga komunista po. At yung tinatawag na CFJ. Oo. CFJ, ano yung GMG? Coalition for Justice Movement Against Tyranny. Kasama nila yung International Tribunal for... Tyranny. Teka, hindi pala. Tatlo. CFJ, Coalition for Justice pala. Oo. So tatlo yun. Coalition for Justice, tapos sino yung Movement Against Tyranny, at saka Tindig Pilipinas. Hindi na nagagawa talaga sila ng mga ganun-ganun. Maganda naman yun eh. It makes maganda it look like... Yung sa ano po, yung... Google ko muna. Saka may mga susupport din daw. Nabasa ko madam yung sakuhan sa Facebook. Nakita ko yung mga magsusupport din daw. Nandun din daw yung mga rapists. Nabasa ko lang daw ha. Kasi sila sinusuportan daw sila. Kaya support din daw sila. Nandiyan yung mga rapists, magnanakaw, hold up, maganyan. So nandiyan sila. Nabasa ko lang yon. Hindi galing sa bunganga ko yon. Okay. Di, maganda nga yan lahat. In fact, I am happy that all of these things are happening. Why? Because there is democracy. Oo nga po. All the allegations that there is oppression of free speech and media. There is no time, no other time in the history of the Philippine Republic that people are noisy about the political situation of this country. We are now at our noisiest. Oo nga po. So, ibig sabihin, buhay na buhay ang demokrasya. Yeah. Correct. So anybody who claims otherwise should prove it or risk the the possibility of being called a dumb person. O yun nga po yung movement against tyranny ay syempre kasama din sila Father Robert Reyes. Si Father Robert. Si Father Robert Reyes yung kaibigan ko yan. Padre. At saka si kaibigan ni Drew, si May Paner. Yan, at saka sila Teddy Casino. Yan, marami eh. Si Jobber. May Facebook page naman sila eh. Man. Ayan, so yun po. Yun po nakikita natin sa Facebook. At ayun lamang, siguro advice na lang po ninyo mga attorney sa mga estudyante na magpa-participate po sa mga rally. Well, my advice is go ahead and participate in it and just understand what the hell it is that you are participating and you understand it for yourself. Na hindi kayo maniniwala sa sinasabi lang ng kung sino-sino dyan dahil pareho kayo ng kulay ng t-shirt. Intindihin mo. Alamin mo kung ano itong sinasamahan mo. And then hopefully later on you will understand and decide for yourself to go back and join them again or not anymore.
Mm-hmm. At least decision mo na. Opo, try Trixie, kayo po. Ako kasi, ever since, whether nag-agree ako sa kanila o hindi, may times talaga, pag nakikita mo nag-rally yung mga estudyante, ang dami nagagalit. Oy, magsi-aral kayo. Oy, bakit kayo nasa kalye? Ganun. And ever since, parati ko silang dinidefend. Una-una, the time to be idealistic is now, dahil bata pa sila. Mm-hmm. Ito yung oras na pwede silang makilahok sa ganito. Ito yung time na meron silang, may oras sila. Kasi when they graduate, kailangan na nila maghanap buhay, kailangan na nila mag-provide sa pamilya nila. So ngayon, yung time din na pwede nilang aralin yung mga iba-ibang ideas na ganito. Yes. At iba-ibang posisyon ng taong bayan. So, this is a good time for them to learn kung ano yung i-offer ng mga grupo na to, ng mga nagrarally dito on the 21st. Pero hindi kompleto ang education mo kung hindi mo rin aaralin yung consequent other portions. Yung I wish that they would see the other side. Kasi yun naman ang turo sa atin sa university. Yes. You question. You do your research. Hindi ka magsasabi na ganito yon. You have to explain how you came to that conclusion. Yes. So, now is the time to teach our students how to think. And thinking means that they should be able to participate in everything. To listen to everybody. To see what ideas are out there. Huwag po kayong magagalit sa mga rallyista dahil nagra-rally sila. You can disagree with their ideas. Pero, agree at least that they have a right to do this. Mm-hmm. Oh, correct. Kaya nga po, di ba, sabi nga ni Pangulong Duterte, sige lang. Kahit Anli daw. Oh, mag-rally kayo. Anli-rally. Oo, at hindi naman sila pinipigilan Ang ano lang po dito, dinidikit siya, yung Duterte, sinasabing siya ang diktador, pasista. Uh-huh. Ano po ba yung salitang pasista, Attorney Trixie? Kasi laging may banner yan. Uh-huh. Attorney Ahmed, pasista. Ano po ba yung fascism? As opposed to socialism and communism. Dami kasing isms Yung fascism, simula yan doon sa militaristic Italy nung panahon ng World War II. Il Duce. Ayan, sina Franco, sina ganyan. Yung Mussolini. Si Benito Mussolini. Actually, kung babasahin mo yung definition ng fascist, it will apply to anyone. Yung signification ngayon na ginagamit ng mga tao, it will apply to anyone you don't like. Yung tinatawag na feudal. Feudal, ganyan. Ang feudal noon, ibig sabihin, merong kang Panginoong may lupa na hinahangaan nyo, kaya nakatira kayo doon sa kanyang lupa. So, para kayong patrons nyo siya. Mm-hmm. Ganun din ang nangyayari dun sa fascism. Pero yung fascism has something to do with the way a country is run and who runs it. Militaristic most of the time. Mm-hmm. Isa lang nasusunod at military yan. Nasaan yan dito? Tanong ko lang po mga attorney po bago si Pangulong Duterte, po ba yung mga isinisigaw ng mga nagra-rally? Pareho lang. Never again din. Marcos, pasista, diktador, etc. Si Gloria, ganun din yung sigaw namin. Diktador, tuta ng US, etc. Pero meron din ba mga engineer the downfall of the president? Meron. Ang wala lang talaga yung let's fight stupidity, let's fight idiots in government. Wala, walang ganun. May babae ako. Walang ganun na ano. Tsaka pala, Drew! Ganda kasi niya yung tignan . And then, ganda ng view. Kayo. Ayun na nga po. So, ayun lang. Siguro, syempre, ingat na rin po tayo sa mga mag-a-attend po. Pwede po tayong mag-express ng sarili natin, pero iwasan po natin yung vandalism, yung mga paninira na nangyari po ng mga panggagalingan. Sinabi ng matumi ang ating pangulo, nakakalat sa bansa. At saka yung pagsusunog. Magkalat. Magsusunog kay labag sa batas. Hinay-hinay sa sunog, hinay-hinay. Huwag
wala pong ano ah, malicious mischief yung sinespray paint ninyo yung ano. Hindi, yung pagsusunog ng effigy, the burning itself of things na ano, in public. Clean air up. Violation pala yun. It is a violation. Oh. It is. So, kayong magsusunog dyan, they can be arrested because they are doing it in flagrante delicto. They're doing it right there. So, it's they're committing so a crime. So, kapag binomba yun ng tubig ng kapulisan, hindi naman diktadura yun. Ano yun? Kasi nga. Mga matayo apoy. Ibig sabihin kasi nga, violation of ano, Clean Air Act yan. Usually, ang gagawin dyan, papatay na lang imbis na arrestuhin sila. Mm. But, the state has papatayin yung sunog. Yes. Yung mga mukhang FEG, madam. Sinunog. Sinunog. Symbolic din naman kasi mag-isip na lang ng iba. Halimbawa, ano na lang, di ba, virtual reality doon sa i-flash na lang doon sa screen niya yung pagsusunog. You burn something very small doon sa bahay niyo where you can only pollute your own house. Hmm. Doon lang kayo magsunog tapos i-flash na lang doon. Which is a creative way of doing that. But don't burn anything that's as big as those effigies because it's a crime. Oh, mag-insenso na lang kayo. Ganun. Okay. Oh, maganda. Sabi niyo madaming demonyo. Kandila. Insenso, diba? Oh, correct. Sabi ni Blanche Foscate, martial law is the best thing that happened in Mindanao right now. Kaya yung mga nagsasabing dapat tanggalin na yung martial law sa Mindanao, katulad ni Senator Kiko Pangilinan, siguro dapat mas importante, sabi nga ng netizen, ay yung mga taga Mindanao ang tanungin patungkol dyan. Opo. Eh ngayon yung mga businessman daw doon na parang gustong-gusto daw doon kasi yung mga may mga NPA daw doon, mga ay NPA ba? O kaya mga terorista na parang humihingi daw sa kanila ng pera kaya nalulugi din daw ang mga business nila. Eh ngayon talaga wala na. Sabi rin ni Tito Romy, maglinis after the rally. Importante. Upo tayo magkalat dyan. Oo, tsaka maligo kayo. Ay, si Attorney Ahmed. I don't like doing that. Agad, this bawal na yung Attorney Ahmed. Hi pala kay Faye. Hey, Faye. Hello, Faye. Hello, Helen Gloria. Hello, kay Samara. Sige. Ayun. Pagbutihin niyo yung rally niyo dyan. Ano oras bang simula? Ngayon na, nagkukumpulan na sila doon. Ayun, sana po yung walang masaktan. Sana po ay wag din po nating i-provoke yung ating mga kapulisan. Para po, sana wag magtulakan. Ayan, dahil ayaw po natin ng gulo. Oo, so ipahayag po natin ang ating saloobin pero wag po sana tayong sumuway sa batas at maging mapayapa po ang ating pag-rally, yung demonstrasyon po natin. Yun lamang po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Awesome! Ahmed Paglinawan. Thank you, Attorney Trixie Cruz Angeles. At syempre, si Drew. Ayan. Drew Olivar. Ang dami kong galing ko. Ang dami kong nasabi. Ayan, salamat po sa ating mga katambay. Mocha Drew. Dito lamang sa DWIZ. Salamat po. Silang Mocha Uson at Drew Olivar sa programang Tambayang Mocha at Drew sa DWIZ.